Meron tayong ginawa dito mga katropa na ECU pang Aerox version 2 na bangga. Basag na yung lagayan ng ano dito ng socket ng ating ECU. Pero ito, na-repair pa rin natin. Meron siyang problema sa isang MOSFET, tapos sa resistor niya, meron ding problema sa mga resistor. Pero yan, kahit nabangga na siya at sira na, kapag sinubukan natin sa ating ECU simulator, isusi natin, lagyan natin sa hindi kilis, tapos paano rin natin. Yan o, working na siya. Meron na siyang BBA, ignition, headlight, injector, pump, tapos ECG niya, IEC, meron na rin siya. Tapos ito yung kanyang ECU. Parang mukhang wala na pag-asa pero nabuhay pa. Mas lalo ito. Sunog na yung ano dito, sunog na yung MOSFET dito, pero ito pinadala sa atin at nabuhay pa rin siya. Ito yung mga ginawa natin sa likod, tapos dito sa harapan ng ating MOSFET. Pero itong Aerox version 2, ito naman ay pang Aerox version 2. Ito pala pang NMAX version 2. Ito, buhay na yung ECU na nabangga. Buhay na, no? Functional na. Ito ang kagandahan kapag meron kayong ECU simulator. Yan o. Itong isa naman ay keyless. Subukan natin. Satur, halika. Salpak natin tong ano, yung isang ECU. Tanggalin mo to. Ito mas malala to. Pinadala sa akin. Sunog na. Nakailang palit na ng MOSFET yung gumagawa nito. At halos lahat napalitan, no. Pero palagi nasusunog. Pero ngayon, ito na siya. Buhay na yung kanyang ECU. Ito kay bossing, ano to? Pang Aerox version 2. Pwede natin tong ano. Sige Sator, tanggalin mo. Bossing, pwede na to. Itong isa naman. Ito naman keyless. So kapag keyless yung ginagawa natin, isuksok lang natin to. Ay itaas lang natin tong switch na to dahil yung taas ay keyless, yung baba hindi keyless sa mga nakabili ng ECU simulator sa akin. Sige, salpak. Lagyan natin sa keyless. Okay, syempre kapag keyless yung ginagawa nyo, dito mayroong knob. Inanab muna natin. Ay, susi muna pala natin, iwan natin. Tapos dito knob, inab natin, ilaw yung kanyang knob. Tapos isusi natin. Tingnan natin yung fuel pump nya. Okay, nawala, functional. Ngayon kapag papandarin natin, yan o, functional na rin. Boss, ito na yung ano mo, yung ECU mo na pinadala sa akin. All goods na. Yung halos mapalitan na lahat, tapos sunog na. Ito na, gumagana na boss. All goods na yung kanyang ECU or yung kanyang function. Taga Sorsogon, boss. Nakalimutan ko pangalan mo, pero ikaw lang yung nag-iisang taga Sorsogon na nagpagawa sa akin ito, nagpadala. Ito na yung ECU mo, bossing. Thank you, maraming salamat. Sa mga gusto mong pagawa ng ECU mga boss, pwede nyo akong kontakin. Iiwan ko na lang yung contact number sa taas ng ating video description para pwede nyo akong kontakin regarding sa inyong ECU problem.